Hello, good day. I am Engineer Elton Ian, your instructor in ALX 202. We are going to discuss Module 4, water level monitoring and pump control. And this module, it comprises a whole, no? We are using instrument, we are using processor, and the processor is being controlled, no? Whatever the input from the instrument or from the sensor being processed by our processor or microcontroller and being and the output is being controlled by our processor. So in our module 4, so excuse no sa kuang baby. Yang yun siya nga maligog rain sa ulay rain. Okay, so in our module 4, water level monitoring and pump control, no? So sa water level nga mag-monitor is our sensor and ang mag-control sa tuang pump no is our microcontroller or our processor. Now the objectives of our module 4 is thus you no the students or you will be able to display no you will able to display the measured value from measured variables. So usually sa atuang module 4 is ang atuang measured variables is our level of our water or inside the tank no? Using I2C LCD display. Then the second objective is you're going to able no to connect wires from LCD display to Arduino board. And our third objectives is you're going to create simple measuring device or instrument to read input signal. Usually the LCD display and the sensor, no? So matawag na siya nato og measuring device. Of course, together with the Arduino. Then we're going to able, no? You are going to able to control the on and off of the water pump. So this is yung automatic na siya no nga control. When we are going to set points no or value kung kano siya mo on, and we are going also to set value or points no kung kano siya mo off ang ato ang water pump. Okay, so introduction of our module 4. In this module, the students or you will have to create a very simple measuring device or instrument to monitor the water level of the tank. And the sensors will identify the volume of water inside the tank. The sensors will send signal to the microcontroller or Arduino Uno board for signal processing. And after the processing, no, the microcontroller will send signal to the relays to control the on and off of the water pump. So the I2C LCD will display the volume of water inside the tank. So that is why uh, this whole system is called an instrument and process control, because there could be a instrument that able to read the value and display the value no to the user, and also control sa tuwang water pump to on and off. Actually dili lang siya pwede no sa dili lang siya applicable sa water pump no. Pwede siya sa kanang sa parking garage no nga kung parking ka, sample atras ang imong salakyan, then pag almost na siya nga mabangga no sa wall, mo alarm ang imong parking area no nga to stop, or pwede siya gamiton pud siya as to detect no sa imong kanang sa mga mall no nga mga sa mga mall
sa mga parking area nila, no? Nanay mga ultrasonic sensor na nga naka installed, no? Pag wala naka-parking na area sa parking lot, no? Ang color sa LED nga musiga is green. And if na naka-parking nga parking area or parking lot, no, kana nga lot na siya naka-parking na, then ang color red, no, nga LED musiga na siya, no, so which means nga dili na siya bakante ang ato ang parking kana nga lot, no. So daghan siya applications na ato ang ultrasonic. Sa ato ang sample karon sa ato ang module 4 is I'm using lang nga water level, no, nga nanisang sa taytayan usab, no, sa taytayan na makita niyo sa mga taytayan yun na yung mga solar panel na naka-install, no, niya sa tunga niya na siya yung box. Actually ultrasonic sensor po na ang gibutang dira, no, nga pag ma-detect niya ang level sa tubig sa suba, no, pag almost na siya maabot o nilap almost na siya nga mo touch, no, sa ato ang taytayan, ya mo alarm na siya, no, nga which means nga ang level sa water is taas na kayo. So inana, no, daghan siya applications ang ato lang masabtan niyo ni when we go further, no, sa ato ang next slides nganong mo detect siya, no, or mo function. So this is our circuit diagram sa ato ang actually no di wala na butang na ko di ang motor, no? Anyway, ang motor nasa naka-connect sa pin 13, no? Pin 13 ang ato ang motor. Where's the pin 13? Saan siya? 11, 12, 13, sorry. By the way, no, sa ato ang example, forgive me for this one, no? Nalimot ko change, no? By the way, ang trigger nasa 2 and ang ato ang echo, no, nasa 3 na butang. And ang VCC nasa 5 volts. This is correct, no? Sakto lang. Only this one, no? Ang ato ang trigger na butang na ko di sa ato ang 2, no? Kani siya nga circuit diagram, no? Naari sa 2 ang ato ang trigger na nasa 3 ang ato ang echo. So sige lang, no? Anyway, forgive me, no, nga sayop ni siya ang atong diagram. So uh, ako lang, no, ibalik, no, ang LCD sakto ni siya, ang LCD nga actually this is na I2C, no, 16:2 lang ni siya nga LCD ang nagamit, but this one, no, that ako lang gibali, no, because ang motor, no, diri na ako gibutang sa 13 ang motor sa tuwang pin 13. So muna nga gi-change na ko, no, na limot ko og change. So sa ang trigger, no, actually ang trigger is nani siya sa dito, no, dito nakabutang. Ako ang escape, no, para ako lang butangan o kuan, no, insert pictures, naka pictures na mga siya, no, so text lang, no. So echo is pin 2, no, pin 2 ang ato ang trigger, and then ang pin 3 is kanang echo, no, echo. So that is pin 3. So ang echo ay nasa pin 3 na connect, then ang ato ang trigger naa sa kuan, no, sa ato ang pin 3. So this is our pin outs, no, for our ultrasonic uh, sensor. So VCC is power 5 volts, no, usually sa 5 volts ato ang Arduino ibutang, and the trigger is mo to siya, no, sa pin 2, and our echo is our pin 3, and the ground of course sa ground pod, no, sa ato ang Arduino. So inani siya, no, ang ato ang function, no, sa ato ang ultrasonic sensor, no? So this one is our transmitter, letter T, and we have here letter R as our receiver. So ang iyang signal nga is what we call is sound wave, no? Sound wave. So this is sound wave. Ang sound wave nga gamit nato, pero we cannot hear, no? Dili na ta madunggan iyang frequency because medyo kuan lang siya kayo, no? Low frequency. Wala siya na belong sa human frequency, no? Ang ato ang frequency is from 10 hertz to 20 kilohertz. Okay? So, let us say, nanan siya sa 1 hertz, no? Ang iyang frequency, 1 hertz ang frequency, pero ilabay ni siya at
speed of sound, no, that is 330 meter per second. So that is why, no, kung iyan maglabay na siya ang sound, no, bisag dili na ito madunggan, galabay na siya ang sound when there is a supply. So ang sound ngayong labay, no, kung walay object, no, nga mabandahan, which means nga walay return of signal. So which means nga wala pa ni siya receiving, no, wala siya na receive nga signal. So that is why, no, actually taas-taas ng iyang kuha na ni distance, no, nga labayan, no, sa speed of sound. So as long as kung naay object nga nababanda, example ang wall, automatic na yan ang i-measure, no, kung pilay distance sa wall from the surface, no, uh, sa iyang Good afternoon. sa ni sa iyang Maligo sa ako ha. sa tawag ani dito Bye. sa kuha sa bata sulod. Okay, so sa ultrasonic niyang eye, no, so yan is send, then after that one we'll go back to the receiver. Then Good afternoon. then we are going to forward, so there could be a reflections disturbo ko ba ta? Okay, so then we're going to, so example, this is our water level, no, or the surface ato ang water. Then kung magkadul na siya, then iya po nang kung ano, the signal, no, or the value that is being received by our receiver is changes also, no, that the lower nga yang ma-send, the more, no, nga yang ma-receive. And so there will be a variation between the distance and the time, no, because that is uh, the higher the distance, the longer, no, the there could be a delay between the transmittal of the signal and the receival, no, or the receiving of the signal. So muna siya gitawag nato sa ultrasonic sensor. Actually, no, muna siya ginagamit po sa kanang thermal scanner, no, sa ato ang sa mga mall na pagsulod ninyo ipaduloy inyo ang agtang or something inyong kamot. So siya po nimo detect, no, sa temperature sa uh, imuhang body temperature. So daghan ni siya og applications ng atong ultrasonic. So our diagram, no, or the actual presentations, no, sa ato ang uh, what is called this one, ato ang module 4 is this is our water tank, no, gamit lang ko og katong basiyo sa ato ang 1.5 liter nga I think this is sa Sprite ni siya nga pa, no? And this is our ultrasonic sensor is being connected to our Arduino board. And we have here the power supply. Okay, our ultrasonic sensors is a 5 volts, no? So, but our water pump is a 12 volts. It will operate 12 volts. But this time, I am using 9 volts as a supply sa ito ang Arduino board. That is why the 9 volts is also supplied to our uh, water pump. But of course, the water pump is still work, no, at 9 volts. So this is our water pump and this is our reservoir. When you see reservoir, uh, where no daghan klase ang gitawag natong reservoir, no, pwede siya sa uko kag tubig dito sa deep well, sa tabay or something sa sapa or sa suba or sa imuhang bumba, no, kung naa man galing kay Jetmatic nga pwede siya makunikan for water pump. So pwede, no, dito ka makuha og source sa imong water. So usually the reservoir is our source of water, no, kato sa mga talam, example na mo yung mga uh, ano, mga pananom, mga vegetables, mga plants sa inyong garden, then problema mo og watering sa nya pero dool ra mo og kuha, no, kaning sapa nya kapoy mo si hakot-hakot og um, tubig nga binaldi. So what you're going to do is pwede siya na to gamiton, no, for that instead of water level atong buhaton is butang lang ta og water sensor, no, or moisture sensor sa yuta, no, to detect kung basa bang yuta or mala.
Then when the soil is dry, then ang imong pump automatic siya nga muon, muon siya to to distribute water sa imong garden or mogamit ka og atong sprinkler, no, to mo bisbis mo mga pananom. So pwede gyapon siya, no, but this one is dili na siya magamit, no. Ilisa na nato ni ang ultrasonic sensor with the moisture sensor. So that is another also field, no, application sa atuang instrumentation and process control. So but this time, no, we're using lang sa kani. Then we have the water pump to get water, no, and fill water sa atuang tanki if almost empty na siya. And we have our relay module that switch on and off sa atuang pump, no, sa atuang water pump. As you have noticed na ang wire sa atuang water pump is connected sa atuang relay, no. Siya mo cut off and mo short, no, sa atuang line sa atuang pump para mo trigger on. And we have here the Arduino Uno board, of course, Arduino Uno, and the display, no, sa atuang LCD. So whatever the reading, no, sa atuang level sa atuang water, yan ang i-display rin, no. Example in this one, so we have here 19 centimeter our distance, no. So naka centimeter lang siya kay dili man kay dako, no, or taas ang ato ang uh, gigamit, no, as sample. So we have here the water and we have here the sensor. So from this sensor to this water, ang yang distance karon is 19 centimeter. Okay? But our set point nga gigama sa programming is 20, no, ang atong set point. And so dapat karon, no, pag maabot ni siya og 20, ang ato ang water pump is mo on na ni siya, no, mo on dayon mo fill na siya sa ato ang uh, tanki, no. And when it reaches to almost full, no, so kani siya, no, musiga ni siya ang atong LED. So we have here lead 1 for 25%. Pag maabot na 25% ng ato ang water, mo on ni siya, no, or musiga. Then pag abot ng 50%, mo siga na po ni siya, no, sila duwa. Then pag abot na sa 75%, mo siga na po ni latulo, no. And till such nga maabot na siya og 100%, then sila na upat ang musika. Okay? So, let's proceed now sa ato ang video presentation. So, ako na siyang gi-record sa ato ang uh, cellphone, no? Ang ako ang demonstration so that you can also para maklaro gamay, no, ang ato ang presentation. Okay? So, for the audio video presentation, we are going to open ang ato ang video, no, from cellphone nga na save diri sa ato ang uh, module 4. So this one is our video, no. Please feel free to listen, no, sa ato ang video. Hello, good day. No? We are going now to discuss or demonstrate, no, sa ato ang module 4. So we have here the proximity sensor that would measure, no, sa ato ang distance ato ang water from surface water to the sensor, no, muna siya mo measure, no, sa ato ang level, no, sa ato ang water karon, no, since nga wala man siya na almost empty ang ato ang water sa ato ang tank. So this is our water tank, no, and we have here the water pump, no, water pump. This one is our water pump. Okay, kani siya water pump, no, gi-control ni siya sa ato ang board, no, sa ato Arduino nga if almost empty na ang ato ang water, which means nga example maabot isa siya nga point, no, is mo on siya, no, mo on ang atong pump to fill in, no, fill in sa ato ang tank, no, para nga mapuno karon ni kuha na siya, no, ni process na siya, no. Okay, yan siyang gibutangan. So na-sense ato ang sensor nga almost empty na to. Yan niya din. Yan ang gi-fill, no? Yan ang gibutangan, no? O water. Na kung ma-sense na pa na sa ato ang sensors, no, nga doon na siya ma-sense na niya, no, ang iyang level. So mo stop na ron ang water pump.
Okay, ako sa i-wait, no, nga mo stop siya. Okay, so ni-stop na atong water pump, which means nga money ang level no sa iyang full, no. So as you have noticed nga ako lang siyang gi-drainan gamay, no, para nga magkagamay pod. So let's proceed now this ato ang uh, process, no. So as you have noticed here, we have an instrument, no, nga nag-display siya, no, sa ato ang distance, no, sa ato ang water to the sensor. Now at this moment, no, kani siya is nasa 7 centimeter, no, ang iyang gi-measure nga distance. And this one, we have here 4 lead, no. So as you have noticed nga wala siya gasiga, which means nga kaning each LED represents a 25%, no. So karon nata sa 75% no. So uh, we have here 25%, 50%, 75%, and we have here 100%, no. So as you have noticed nga nata karon sa 75%. Then the distance nag-change na siya to 7 to 9 centimeter because no nga nag atong gidring na, no, ato ang tank, no, sa ato ang outlet. So now the control, no, is our Arduino board that when it senses, no, nga mahimo na siya og almost na siya ang empty, which means palong tanan, pero actually wala gud na siya na empty, no. Ato uh, ang ato ang tank karon, no, na siya na empty, but sige man siya ga drain, no, almost empty na siya, no. So actually ang ato ang set point ani is 5 centimeter and 20 centimeter. Okay, so again, this is our measured value, no. This is our measuring device, ang ultrasonic sensor, and we have here our instrument device that able to display, no, sa atuang current status sa atuang water, and we are already at 50% o 25% na, no, sa atuang level sa atuang water. Okay, so this one is our processor and this is our switching control, no, relay. Then na kuning ang atuang uh, power supply, sorry, ang atuang supply sa atuang motor, no, para nga mo-on siya. Okay, so we have to wait, no, sa atuang tuloy hapit na ni siya ma-empty, no, ang atuang control, no, ang atuang tank. So ato lang hulat to, no, nga mapalong to siya ang atuang diri na siya sa kuha connect. So disconnect. Palong sa kay the record. Na. Yasa balik klasa nagkuhan ang bluetooth sa headphone, no, na connect so gi-on na kuhan. Okay, so dapit napalong wait sa ako sa akong palungon ng akong bluetooth ni. Okay, system bluetooth. Okay, bluetooth sa may ampere disconnect. Okay, sige, connect na to siya ang imo ang kwan. Okay, so let's proceed. So ano ni siya, no. Okay, kung ako ni siyang kuhaon, no, ako ni siyang remove. So paspas ang iyang drain. Then what happens sa imong motor? Okay, nag-on ang imong motor karon, no.
So that one, no, gaon na ang motor. Then wala gyud siya nagsiga ang mga lead, no. Nasa ako 25% because equal, no. Ang kadakon sa yung most of this one, no, sa auto count is equal. So what we need to do is ato lang siya nga butang ano, ang ato ang outlet, no, para nga okay. So pag musaka ano siya, no, sa atong nagtawon ang lead, no, kung asa siya dapat first ng siga, no. Okay, so we are already at 25%, no, sa ato ang display, this one. 25% and 16, no, centimeter. So nimo na siya mga 14, no. Then nimo na siya og 50%, no. Ang ato ang that is 50% la pa, no? Pag mo siga na siya steady, that is 50% na, no? Okay. So 50% na ato ang uh, water level. Ngayon kung nasiga po di siya og dugang, no? Then we are already at 75%. Then ato ang is 8 centimeter. Actually ang yang pa ni is kung mo steady siya, that is 6, no? 6 centimeter. Okay, so that is 75% na, no? 75%, and we have already here almost, and we have also 100%, no? 100%, no? So mohimo na pa lang siya og going down to 75%, no? So magagamay na siya, and also no, drain mo muna ito ang outlet. So again, as our summary, so we have here the instrumentation, no? The instrument to measure our value sa distance, no, is our ultrasonic sensor, this one, and ang iyang measured value is kaning measured variables, no, is kaning ato ang water level, no? And we have two set point. The first set point is kaning gitawag nato nga 0%, no, 0% dre, no, or almost empty. So when it reaches to almost empty ang ato ang set point, yan ang i-on ang imong motor water pump i-on, no, itong i-on ang water pump. Then when your level, no, your level reaches to set point 2 sa 100%, no, let us say 100% almost full, iyan ang i-stop, no, ang imong motor water pump. No, karon nag-stop pa niyang water pump, no, because wala ani imong water level, no, although ga drain ka og water, pero wala pa siya kaabot sa imong set point 1 nga that is almost empty, no. Kung maabot na siya sa set point 1, usa pa na niya i-on, no, i-on ang imong water pump. Okay, so that is our instrumentation, then the process and the control, no. Sa tuwang instrumentation kinatay display, no, or the level pila na centimeter karon and pila pod ka percentage, no, ang imong water level sa imong tangke. Okay, and our process, no, processor is our Arduino Uno, and whatever the signal daw nga iyang ma-read sa imong sensor, yan ang i-display diri. Ngayon, pag mabutan din niya ito ang set point 1 and set point 2, yan ang i-control ang imong water pump through this relay, no? Yung relay nga usa, which ang ito ang water pump nakaroon nakakonect sa imong relay. Okay, so muna siya ang itawag nato nga instrumentation and process control. So na-complete na nato ang ito ang subject, that is our module 4. Thank you so much and goodbye. Hello, good day. Huh? We are going now. So that is our module 4 sa ito ang gitawag na instrumentation and process control.